Mas malaki no. Uy, mas malaki ka. Kiloan. Mas malaki ka. Pwede yan, picturean mo na lang na nakakilo. Basta wag mong lagyan ng pabigat sa bunganga, ha? Baka may nakabulsa ka. Zero. Kala ko yung hinahin na eh. Wala. 180 grams. Mas malaki kanina yung isa? Pero mas malaki ito, no? Baka wala mo na. So release natin, master. What is the name of the fish? Windfish. Windfish, yeah. Right. Release. Boys, bye. My friend. Maluwag lang yung drag mo eh. Mas maganda yan. Irit. Salamat ka. Uy, malaki. Salamat ka. Salamat ka. Ganun din. Sana mapapagod ata ako maglista dito. Picturean nyo na lang. The same. Oh, pwede na daw yan. Size. Bubuhay pala. Tanggal yung asang. Paper lang. Zero. Second entry. Junior Butik. Yeah. 0-0. Yung lock. 180 grams. 0.180 kilo. 180 grams. 180.